Hi guys! Welcome to my channel. Andito pa ako ngayon sa Cappadoccia, dito sa may balloon. Papakita ko po sa inyo kung paano po ginagawa, kung paano po paliliparin ang mga balloon. Ito yung naayos pa nila. Nilalatag na ang balon. Yung mga nakikita nyo po sa sasakyan, mga laman nun, balon. Kasi everyday ho, may mga more than 100 balloons na pinapalipad. Nagkukwento ko po sa inyo ay tungkol sa mga balloons. Andito pa ako ngayon sa Cappadoccia para i-witness po kung paano yung gawin ang balloons, paano paliparin. At kung paano po yung feeling ng nasa taas. Pero hindi ako nakasama. Ayan yung mga sasakyan. Lahat yan lilipad mamaya. Ayan, starting na po ang pagpapalobo ng balloon. Ito na! Palipad na ng balloon! Palobo lang pala. Pinapalobo. Ganyan po ang pagpapalipad ng balon. Ganito po ang pagpapalipad ng balon. Ito, ayan na, palipad na sila. Bawat balon may isang oras na ilalagay nila sa taas. Ito ongoing na, on board na.
26 na tao ang lilipad. Nadagdagan pa yung sasakay. So, exactly hindi ko alam kung ilang tao sasakay. Napakalaki pala ng balon. Ang dami. Vai, aí ó. Once in a lifetime experience. Dito po sa Cappadoccia. Ayun po yung mga balloons, may nauna nang lumipad doon na part. Hundreds of balloons ang pinapalipad araw-araw dito sa Cappadoccia. Pero dito ongoing pa. Ito yung basket na sinasakyan nila, contains of 15 people. Ayan, pinaupo nila. Okay, stand up. And you. Ito yung tank. Ayan, sabay-sabay na pong lilipad. Ang pagpapalipad pala ng mga balloons ay hindi po basta-basta. Kailangan nilang palipat-lipat ng lugar para alamin kung ang hangin ay okay, kung medyo, ito po yung truck na lalagyan ng balloon. Inaalam po nila ang hangin kung saan direction ang hangin, doon sila nagpapalipad. Doon nila ginagawa yung balloons. Hindi po pala basta-basta. Tsaka kung umuulan, hindi po sila nagpapalipad ng balon. Pababa na po sila. Oh, parang mababangga na ako. Ito, nagsisiliparan na sila. Then after 1 hour na magstay sila sa taas, bababa na po sila. Dito po nagtatapos ang aking tour. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe para po sa susunod kong mga kwento. Ito po si Jamalia de la Cruz. Tara na, samahan niyo ako na lumipad kasama ang mga balloon. Thank you.
See you next time po.